So what's up guys? So for today's vlog, so kung napanood nyo yung previous videos natin about sa pagpapares ng mga different genes or magkaibang genes, so kailangan natin i-improve yung bawat mutation. So ayun nga, nabanggit ko ron na kung ano yung mga pwedeng pagparisin, especially yung kung yung magkapatid pwede bang pagparisin, or yung parents, then yung mga anak pwede bang pagparisin. So nabanggit ko yun doon. Kung hindi nyo pa napapanood, so balikan nyo na lang. So panoorin nyo ron para makakuha rin kayo ng tips and ideas kung paano yung tamang pagpapares ng mga alagang ibon. So etong vlog na to ngayon, so magpapares tayo ng Baji. So yung isang pair ko kasi rito, pagpapahingayin natin yung hen. Kasi naka-dalawang clutch na siya. So isang clutch lang yung fertile, yung second clutch, and ngayon na third clutch. So puro clear egg. So kailangan ko muna siya ipagpahinga. Ilalagay ko muna siya sa fly cage. Then ngayon yung kanyang unang clutch na mga inakay, so ngayon matured na. So nagka-count na siya ng 8 months. Tapos na rin siya mag-molting. So ngayon, yun ang ipapakita ko sa inyo na huli natin at ipapares natin doon sa kanyang father o yung kanyang tatay. So possible ba yun guys? So yun nga, kung di mo pa napapanood yung video, so panoorin mo na. Let's go! So guys, bali na nga yung cock na Baji natin. So ipapares natin yan. Ayan, para mas makita nyo. Ayan, gano'ng maganda. Ayan. So ayan nga yung ating cock na Baji. So proven cock na yan, naka tatlong clutch na sa akin yan. Ang problema yung hen, kaya magpapalit tayo kasi dalawang clutch na siya na clear egg. Tapos nagbabasag siya ng itlog. So kailangan mabago natin yung attitude na yon. So ilalagay muna natin sa flight cage. So check naman natin yung hen para makita nyo. So green series yung hen. Ayan, panay pasok lang sa nest box. Ayan, may itlog na naman, oh. Pero sigurado clear egg na naman yan. Ayan. So masipag naman siya mag-itlog. Problema, clear. Pag ganun kasi, masyadong pagod na yung hen. So kailangan ng pahinga. Ayan. So ipapakita ko naman sa inyo yung ipapares natin na hen para dito sa ating cock na Baji. So guys, yan nga yung ipapares natin doon sa ating cock. So ayan, marami sila sa cage kasi flight cage to. So sinama muna natin yan para maging matured sila lahat. So ngayon, iiwalay ko na. So ayan guys, kung mapapansin nyo, puti na yung pinaka ulo niya. So isa rin niya sa sign na matured na yung ibon. So kailangan alam nyo rin yung by visual, hindi lang dun sa sear guys. Yan, hindi lang rin sa puti ng ilong. So kailangan alam nyo rin yung maturity ng ibon bago nyo ipagpares sa ibang ibon, kasi kailangan halos pareha sila ng matured. Kapag hindi kasi, mas bata yung isa or mas matured yung isa, so hindi rin sila magbe-breed guys. Useless yung magiging pagpapares nyo kasi mag-aantayan nga yun eh. So molting na yung isa. So unahin muna natin huliin yung hen dito para mas mabilis. So ilalagay muna natin sa flight cage kasi kailangan niya munang makapagpahinga. So ayan. So matured na talaga to guys. So nakadalawang clutch na to. Tatlo pala, sorry. So ilagay muna natin sa flight cage. Ayan. Para makapagpahinga. So kailangan nga guys, pinagpapahinga muna ang mga ibon, lalo kung second,
third clutch. Yan, pahinga na muna sila. So ayan siya guys. So ulitin ko lang, yung katabi niya na yan, yan yung ipapares natin. Ayan. So anak niya yan guys ha. Anak yan itong green. Itong yan, yung ipapares natin. So ngayon, dominant color na ngayon kasi yung cock. Yung cock na ipaparisa natin ay Blue Series. So guys, pag Blue Series, yan. So actually ang budgie naman, hindi naman sila ganun kahirap hulihin kasi bait sila eh. Hindi katulad ng parakeets na sobrang likot. Halos lipad lang ng lipad. So ayan guys, papares na natin siya rito. Ayan. So actually dati magkasama na yun dyan eh. Bali nung napisa yung lumaki na siya rito. Ayan, lumaki na yung budgie na yan. Tapos yung hen na tinanggal natin ay nag-egg na ulit. So naglilimlim na, tapos nandiyan pa siya, nag-mature siya. So iniwalay ko na kasi baka naman patayin. Ayan, so ngayon matured na siya. So pwede na yan, pwede na silang magpares. So ayun nga guys, so pinakita ko na sa inyo kung paano yung pagpapares na ginagawa ko. So ayun, nabanggit ko nga rin sa previous videos ko at may mga proof tayo kung ano nga yung mga lumalabas na mutation. So kaya sinasuggest ko sa inyo na kayo yung magpapares ng mga inyong mga alagang ibon. So sa una, mapag-aaralan naman yan eh. So pag alam nyo na kung paano, so madali na yan. Madali nang mapalabas yung ano yung gusto nyo mutation. So yun yung dapat ay naaral nyo. So hindi naman natatapos yung pag-aaral eh. So research lang ng research. Pag may bagong mutation, so paano alamin nyo kung paano bang palabasin yun? Paano bang ginawa nila, kung paano nila na-improve yung ganong klaseng mutation, kung bakit nila pagpalabas nun, ano yung pinagpares nila. So kailangan alamin nyo rin yun guys. So isa pa sa mga i-advise ko sa inyo or tips. So dapat alam nyo yung bloodline ng pinanggalingan ng inyong alagang ibon. Halimbawa, itong dalawang pares na to. So yung aanakin nila, kasi ito yung aanakin nito, so pwede nyo pagparisin. Ngayon kung hindi naman, halimbawa ayaw nyo ng ganun, so yung mutation, halimbawa ng anak to, so yun nga, pinagpares nyo yung tatay at yung anak. So pwede naman yon, yung hen at yung anak, pwede rin. So yung lalabas nun, so pwede nyo naman ulit, yung lalabas naman dito, ipagsama nyo naman, yun naman ang pagparisin nyo. So para yung mutation nyo, so nai-intact lang doon at nagpapalit-palit, nai-enhance nyo, na-improve nyo yung mutation ng inyong mga alaga. Ngayon, kung halimbawang normal yung mutation, then yung gusto nyo mag-high mutation, kailangan nyo mag-invest or kailangan nyo bumili ng mas maganda or mas mahal na mutation ng ibon na inaalagaan nyo. Example, halimbawa meron kayong normal na parakeets. So gusto nyong tumaas yung kalidad niya or gumanda yung mutation niya, so magkaroon siya ng crest line, yung parang puyo sa ulo. So kailangan nyong mag-invest, bibili kayo ng crest line kasi ang mutation na tinatawag nga, yung sinasabi ko sa inyo sa previous babalikan natin. Ang mutation, naka-intact yan sa ibon. Sabihin, nasa genes yan. So kung ang ibon nyo ay normal, bilog ang ulo lahat, so kahit anong gawin nyo, maglalabas yan puro bilog ang ulo or normal ang ibon. Kung meron man lalabas, siguro sa mga bloodline niya talaga, meron siyang genes na ganon. Halimbawa, dalawang normal or bilog ang ulo, nag-breed. So, naglabas siya ng crest line or back frill. Ibig sabihin nun, meron doon sa dalawa na yon na nagdadala ng genes ng crest or back frill. So, kaya siya naglabas. Hindi siya 100% na maglalabas ulit sa second clutch or third clutch.
So kailangan, yun yung tinatawag na pinupuro yung bloodline. So kailangan, kung halimbawa, itong pares na to, parehas normal, naglabas ng crested. So kung gusto nyong ma-enhance yung crested na bloodline or genes, so magpares kayo dito sa father o kaya doon sa mother. Kaya lang, hindi mo pa nga alam kung alin yung genes na nagki-carry ng crest line. So magka-trial ka talaga. So pares ka rito, halimbawa hen to, yung anak. So father, so papagpaparisin nyo. Ngayon, kung may lalabas na crest line, dominant, halimbawa sa tatlong anak, so lahat yun crested, halimbawa full crested. So ito, ibig sabihin yung kaka nagdadala ng genes ng crest line. So tama yung pagsasalpok nyo, tama yung pagpapares nyo, kaya naglabas sila ng dominant na crest line. So ngayon, kung halimbawa naman na mali kayo, ang pinagpares niya, bawa kak naman tong inakay, then hen naman yung pagpapares nyo, pinagpares nyo ngayon, walang lumabas na crest line or kahit anong crested, puro bilog ang ulo, normal lahat. So ibig sabihin nun, itong genes nito wala tong dala ng crest line. So ibig sabihin normal lang siya, normal na parakit. So kung gusto niyo na example, ito papakitaan ko kayo. Pied. So pareho silang pied na kulay, pero yung hen nag-carry ng bloodline ng crested at backfill. Then yung cock naman ay normal cock lang siya. Pero ako, kinaka-spread ko na kasi ito sa sa Badgie. So Badgie kit na ang tawag sa kanya. Mas malaki na siya ng konti kaysa nun sa Parakit. So check nyo guys, papakita ko sa inyo. So ayan guys, ayan yung hen na pied. So kung makikita nyo, full crested and back frill. Ayan, may frill sa likod. So pied ang kulay niya. So ayan yung cock guys, so bilog ang ulo. Ayan, angat natin to para mas makita nyo. Ayan. So kung makikita nyo, mas malaki yung cock, diba? So Badgie kit na yan. Ibig sabihin niyang Badgie kit, may carry na siya ng bloodline ng Badgie. Pero ang half na line niya ay Parakits. Kaya Badgie kit kung tawagin. So ayan. So ngayon, waiting ako kung ano yung magiging bloodline nila, kung ano yung makikerry nung anak. Pwedeng Badgie kit na crested, Badgie kit na backfill. So it depende sa nagkikerry ng bloodline, yung mas dominant. Ayan, oh. So mas malaki siya kaysa rin sa kanyang hen. Ano pa bang example? Hanap tayo rito guys. So ito yung isa pang halimbawa ko guys. So nagpares ako ng itong Lutino. Ayan, yung dilaw. So ayan ang cock. So ito ang hen. So ibig sabihin inoline sila. Pero naglabas sila ng ayan, green, anak nila yan. So yun yung binabanggit ko kanina, na kung magpapares kayo, halimbawa parehas normal Parakits, bilog ang ulo. So naglabas siya ng crested. So ibig sabihin yung pinaka bloodline niya hindi siya puro. Merong isa doon sa father or sa mother nung ibon na may carry ng bloodline katulad nito. So paano ko? So ayun na nga guys. So nakita nyo na yung aking example. So sa may mga katanungan, so hanggang dito na lang yung videos natin. Bali, kung meron kayong hindi naintindihan or may reaction kayo or comment about this video, so pwede kayong mag-comment sa baba. So sasagutin po natin yan. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, so subscribe na po kayo at hit the notification bell para updated po kayo sa videos na ating ipopost. So yon, para sa mga bagong mag-iibon, so rock and roll and let's go!